bakit pinakita mo sa akin yung building na yun nandun sa labas? Kasi yung mga high-rise building is easier to explain, to Okay. conceptualize ang cost ng climate change. Okay. Hindi katulad ng chemical engineering concept na difference in density, mahirap maintindihan ng ordinary tao. Hindi ka naman chemical engineer eh. Hindi Diba? opo. So, yun. Now, if we start our conceptualization, the planet Earth is a sphere, but Okay. not a perfect sphere. Ay, ganon. Hindi mo alam yun. Hindi ko alam yun. Alam ko, We have a shorter Perfect. north-south pole diameter, okay. several kilometers, Okay. than the equatorial diameter. Okay. Okay? Originally, the Earth is rotating. Alam mo ang speed? Hindi po. 3 times the speed of a jet plane. Okay. If a jet plane is 500 kilometers an hour, the Earth is 1,500 kilometers an hour. Hindi na natin nararamdaman, maliit lang tayo eh. Oo nga po. So umikot yan. Originally, North and South Pole, ice cap sa ilalim, yan. Pero pag bibili ka ngayon ng planeta sa National Bookstore, makikita mo nakatilt. Naku, pag tinatanong sa sarili ko, bakit nakatilt to? Hindi nagaganon? Okay. Yung pala, ina-approximate niya yung actual situation ngayon ng planeta, nakatilt. About 23 degrees. Okay? So, ganun po pala yun. Hindi po pala talaga. Oo. Pero nakatilt siya, pero ang rotation ng planeta, nandun pa rin. Okay, so, Because it is perpendicular sa sun. okay. Hindi siya umiikot ng patagilid, nandun pa rin ang ikot. Okay, sir. So, ano naman po kinalaman ng building na yun na Okay, pinakita mo sa akin intro lang sa yun, ha? climate change? Intro. Opo. Let's say, sa simula, wala pang high-rise, di ba? Opo. Naglagay ka ng ganong building dito sa side. Anong mangyari ba? Dito wala. Umiikot. Hindi pantay. Hindi pantay. Ano mangyari? Tatagilid. Oh, yun ang concept. Simple, So, di ba? Okay? Anong payo mo para may, Okay, may ako, iwasan yung maging pantay? solution sa climate change, hindi ako nanggaling. Ako kung ano-ano iniisip ko eh. Pero yung isang kaibigan ko, si Anthony, Harry, yung bang cause ng climate change? Oh, Anthony, anong palagay mo? It makes sense, Harry. So ikaw, magsosolve, anong gagawin mo? Ito, sinabi sa akin ni Anthony. Ang solution, Harry, di ibalik lang sa dati. Na, bahay kubo lang. Andito, Mali. ibalik lang sa dati ang solution. Pero sir, may technical na ano po ba kayo, basihan para po talagang mapatunayan na hindi dapat na may ganong tataas na mga high-rise dito sa Pilipinas lang ba? Sa buong mundo? Buong mundo. Buong mundo Sa Sapo dapat. lang yun. Eh, There are millions, if not billions of high-rise in the, and they paano- are not calibrated. Paano makontrol yun? Halos buong mundo may Okay, mga paano high-rise. makokontrol yun? Ang solution, sinabi na ni Anthony, ibalik natin sa dati. No country can do that single-handedly. Oo nga po. It should be a collective effort once they are all convinced. Mahirap po yata yun. We have to form a global government of permit. Okay. And I want the Philippines to lead that. Sasabihin ko kay Digong, we have to form a global government of permit to protect the balance of the planet Earth. Pwede ba lahat ng embassy sa Pilipinas, meeting sa Malacanang, and we form the government? Kalimutan mo na United Nations? So, O sige, Hari, mahirap susunod lang ko lahat yung embassy. Meeting tayo dito. Napaka-imposible 120 po yata yun. countries to 150 countries. Oo. We form a government. Kasi hindi pwedeng kontrolin yan ng isang country. Even ng US, hindi kaya. So, anong maipapayo mo sa mga developers? Ito ngayon, ang function ng ang Habang- function ng developers o ng global government. Okay. O kontrolin niya yung construction ng mga high-rise building. Paano? Paano? Magpo-form tayo ng equation, mathematics, software Okay. ng centripetal force ng planeta. So bago maggumawa ng mga high-rise building o mining, Okay. okay?
dadaan Pati doon sa... mining. Pati- Dumadaan ako sa mga building na yan. Oo. Let's say 50-story building. Ilang tonelada kaya ng semento ang ginamit dito? So, posibleng umano pala ang Earth natin kapag po hindi hindi na pantay lahat, hindi na balance. Gigewang-gewang po. Volcanic eruption. Dahil po doon. Tapos rising of the sea level. Bakit? Natunaw yung part ng ice, ng 5 kilometer thick na ice cap eh. North sa south, natunaw. The rising of the sea level. Baha doon sa Jakarta, underwater. Alalamang ulan. Oo nga, no? Oo nga See, po. makes sense, di ba? Opo. Logical. Mm-mm. Sasabihin sa ako na lumipad eh. So ang purpose ng global government, bago gumawa ng mining that affects the centrifugal force of the planet, apply sila doon. Example, sir, magmamining ako doon, mga 100 meter ang diameter underground dito sa lugar na to, saka 1,000 kilometer ang haba, mamain kaming gold. Okay, akin na yung paper mo. Tingnan mo na. Napasok ko lang yung area saka yung dimension mo sa software. Wala pang 1 minute ha. Pa. Sir, pag ginawa natin to, yung planeta magsishift ng 5 degrees. Instead na 23 ngayon, magiging 28 ang shift. Mag-worsen ng problem. Oh, hindi namin kayo nire-reject. Pero kung gagawa kayo ng mining sa kabila, the same mining dimension, hindi iikot ang planeta. Yun ang suggestion ko sa inyo. Sir, Pacific Ocean yung sa kabila eh. Kaya. Reject ko yan. Next! Kita mo yung function ng global government. Hindi yung payamagan na ako leader, ako presidente ng global government. Merong function and it is to protect the balance of the planet Earth. Okay, next, sir, kapag gawa ko ng high-rise dito, 1,000 story high, saka ganito, sa lugar na ito. Okay, pasok natin sa software, input. Sir, wala ka nagulat. Pag nilagay natin dyan, yung 23 degrees na nakatilt ngayon, magiging 15 degrees yan na lang. Approve. Approve yan, sir. Bumabalik sa dati. Next. Hanggang bumalik sa dati. Okay, sir. So, Nakita mo? opo. So, nakita naman natin nung kahalagahan pala ng climate change. May kinalaman din pala yung mga... The worst scenario of climate change is when the North and South Pole becomes the new equator. Araw-araw yan, lindol. And the North and South Pole ice cap will melt, lubog lahat ang buong nation. That's the worst scenario. Bagsakan lahat yan. Naging equator, naging new equator, yung North at South Pole. Hindi pantay yung planeta eh. Okay, so, maiksi na lang po, magbigay na lang po kayo ng payo sa lahat. Okay? Or sino So, ang... if everybody is living here, the different nation in the whole world, I'm trying to put across via a humble media lady here in my front that we should define properly the global problem, accurate definition of the global problem in order to solve it. If our definition of the problem and our definition of the cause of the problem is not accurate, like for example, the cause of climate change is carbon dioxide or greenhouse gas. If we remove the greenhouse gas from the atmosphere, climate change will still be there. And yet the plants will die. There is no more carbon dioxide. And plants die, we have no more oxygen. We also die. Is that the solution? That's for me, it's a foolishness, scientifically. Okay. Carbon dioxide or greenhouse gas is not the cause of climate change. I want to shout that to the whole world. Okay? Okay. The cause is a tilting of the planet. Okay, and the worst scenario, when the North and South Pole becomes the new equator, it's like the end of the world.
Okay? The cause is mining. Okay, so... Okay? 1 million tons of cement was used in that 100-story building. Saan lang galing yun? Nandito sa part of the planet, inuka yun, nilagay dito. Gumaan dito, bumigat dito, di magtitilt. Oh, Madaling maintindihan yung concept. okay. Hindi mo naman, apektado ang planeta, puta puro high-rise. Binamining mo yung semento eh. Buha mo na, concept. Okay. Ah, Sige ikaw po. na bahala dyan. Marami po salamat, sir. Yun lang ha. Okay. Thank you po, Sir Harry.